🎵 Kayong mabigat ang pasan, ay kay Jesus maglapitan, upang kayo'y masiyahan. sumainyo ang Panginoon. At sumaiyo rin. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong iyon, nang makita ni Jesus ang napakaraming tao, umahon siya sa bundok, pagkaupo niya ay lumapit ang kanyang mga alagad at sila'y tinuruan niya ng ganito mapalad ang mga aba na wala nang inaasahan kundi ang Diyos sapagkat makakasama sila sa kanyang kaharian. Mapalad ang mga nahahapis sapagkat aaliwin sila ng pangit ng Diyos. Mapalad ang mga mapagpakumbaba sapagkat tatamuhin nila ang ipinangako ng Diyos. Mapalad ang mga nagmimithing makatupad sa kalooban ng Diyos sapagkat ipagkakalob sa kanila ang kanilang minimithi. Mapalad ang mga mahabagin sapagkat kahabagan sila ng Diyos. Mapalad ang mga may malinis na puso sapagkat makikita nila ang Diyos. Mapalad ang mga gumagawa ng daan sa ikapagkakasundo sapagkat sila'y ituturing ng Diyos na mga anak niya. Mapalad ang mga pinag-uusig dahil sa kanilang pagsunod sa kalooban ng Diyos sapagkat makakasama sila sa kanyang kaharian. Mapalad kayo kapag dahil sa aki inaalimura kayo ng mga tao, pinag-uusid, pinagwiwikaan ng lahat ng uri ng kasamaan at, at, at pawang kasinungalingan. Magdiwang kayo at magalak sapagkat malaki ang inyong gantimpala sa langit. Mga kapatid, ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Heso Kristo. Magsiupo muna ang lahat. Magandang gabi po sa inyong lahat. Ngayon po ay unang biyernes sa buwan ng Nobyembre. At alam po natin kapag araw ng biyernes, araw na inilalaan po natin upang tayo ay magbigay papuri, magbigay pagpapasalamat sa atin pong mahal na pong Hesus Nazareno. Kaya palakpakan po natin ang ating mahal na pong Jesus Nazareno. Ngayon din sa araw na ito, pinagdiriwang po natin ang kapistahan ng lahat ng mga banal, ang lahat ng mga santo. Kapag kayo po ay tatanungin ko, nakakita na po ba kayo ng isang taong banal? Tingnan mo nga yung katabi mo kung mukha siyang banal. Bakit parang iling ng iling? No? Ayaw maniwalang banal ang katabi. Pero sino po sa inyo nakakita na ng isang taong banal? O, marahil sa isang litrato, nakakita na ho kayo ng litrato ng isang santo o imahe ng santo. Marahil karamihan po sa atin dito, hindi man nakita ng personal ang tao, pero sa litrato, sa imahen, nakakita na sila ng isang santo. At ano po yung pagkakapare-parehas ng mga santo o litrato ng mga santong ito? Pansinin po ninyo, lahat po sila nagniningning. Lahat po sila mukhang bata. Lahat po sila parang relax lang. At tila walang problemang iniisip, walang problemang dinaranas. Bakit po kaya? Kahit nga po yung, ang mga martir, bigyan po natin ng isang magandang halimbawa, ang imahim po ni San Sebastian, nakagapos, may sibat na, pero yung, ang mukha niya, tila nagniningning. Dahil ang kabanalan ay tunay na nagpapaningning sa buhay natin bilang Kristiyano at katoliko. Ano po ba ang pagiging isang banal? Sa atin pong unang pagbasa, napakinggan po natin mula po sa aklat ng pahayag ang pangitain kay Juan. At ang pangitain kay Juan ay nagpapatungkol kung saan nakita ni Juan ang kalangitan. At doon sa kalangitan nakita niya ang lahat ay nakasuot ng puti may hawak na palaspas at nagbibigay papuri sa kordero at sino ang korderong tinutukoy ang Panginoon pero sa bandang dulo ng ating ibang sa bandang dulo ng ating unang pagbasa sinabi po dito na karamihan at lahat ng mga taong nasa kalangitan ay banal at ano ang nagpabanal sa kanila? Ang nagpabanal sa kanila ay nung malagpasan nila ang mga pagsubok, ang mga paghihirap sa mundong ito. Mga kapatid, ang buhay po ng mga banal hindi naman po yan perpekto. Marami pong ba maraming mga santo na sa, sa, sa simula ng kanilang buhay, sila ay makasalanan. Magandang halimbawa po diyan, si San Agustin. Si San Agustin, mahilig magsugal ng bababae si San Agustin. Pero nagkaroon ng pagbabago yung kanyang buhay at nalagpasan niya ang lahat ng pagsubok at pagihirap at sa dulo nito sa ay naging tunay na banal. Bakit ba natin ipinagdiriwang ang araw na ito? Ang lahat ng mga santo ay kagaya din natin bilang mga tao. May kahinaan, may kakulangan, may mga pagkakasala. Pero kung kaparehas natin sila sa simula, Meron tayong tinitingala. Meron tayong tinitingnan. Na kung nakaya nilang maging banal, kung kaya nilang maging santo, tayo din tinatawag na maging banal at maging santo. At kung tayo'y magiging banal at magiging santo, ang ating mga mukha, ang ating mga buhay, tunay na magniningning. Kaya mga kapatid, marahil ito po isang sekreto ng mga taong banal. Bukas silang bata dahil nagningning sa kanilang buhay ang kabutihan, pagpapala at biyaya mula sa Diyos. Kaya huwag kang mawala ng pag-asa, mga kapatid. Kung sa tingin mo ang buhay mo ngayon, puno ng pagkakasala. Kung sa tingin mo ang buhay mo ngayon, lagpak na lagpak na sa puro pagkakamali na iyong nagagawa. Tandaan mo, maraming santo, ganyan. Pero nandoon yung kakayanin lang magbago sa kanilang buhay. Pangalawang bagay, mga kapatid, ang kabanalan ay ang mga taong tunay na tumatanggap kay Jesus. A person can never be holy without Jesus. Ang isang tao, hindi pwedeng maging banal kung wala si Jesus sa kanilang buhay. Pero tandaan din natin, ang pagpapakada, pagpapakabanal ay pagsasabuhay din kay Jesus. Marahil tinanggap mo nga ang Panginoon, pero hindi mo naman isinasabuhay. Marahil tinanggap mo nga ang Panginoon, tumatanggap ka ng komunyon, pero pag uwi mo ng tahanan, pag uwi mo sa inyong komunidad, ikaw ang unang-unang gumagawa ng kwento upang makapanira ng iyong kapwa. Tatanggap ka nga ng komunyon, tatanggapin mo si Jesus, magpapakabanal ka kuno. Pero hindi mo naman isinasabuhay ang Panginoon. Yun ay hindi kabanalan. Dahil ang tunay na kabanalan, kagaya ng ginawa ng mga santo at mga banal, tinanggap ang Panginoon at isinabuhay si Jesus. Mga kapatid, ang mga santo, lahat sila tinanggap si Jesus sa kanilang buhay. Kaya nga ang mga martir, ibinigay pa ang kanilang sariling buhay para kay Jesus upang maging kagaya ng Panginoon. Dahil ganoon po ang tunay na kabanalan hindi lamang tatanggapin ng Panginoon, kundi dapat isinasabuhay ang Panginoon. Mga kapatid, marami po sa atin dito ay diboto ng mahal na pong Jesus sa Sareno. Kapag tatanungin ko po ba kayo, ang lahat ba ng deboto ng mahal na pong Jesus sa Sareno, tinatanggap si Jesus? Bakit parang ayaw ninyong tanggapin? Lahat ba ng deboto ng mahal na pong Yesus sa sereno, tinatanggap si Yesus? Lahat ba ng deboto ng mahal na pong Yesus sa sereno, nasa kanilang puso si Yesus? Ang lahat ba ng deboto ng mahal na pong Yesus sa sereno, nagsasabuhay kay Yesus? Talaga lang ah. sana yung pag-oo natin, tunay talaga nating isinasabuhay ang Panginoon. Huwag lang tayo maging deboto kapag nasa loob tayo ng kiyapo. Huwag lang tayo magdeboto, maging deboto sa mga oras na pinapasa natin at inalabas ang imahen ng mahal na pong Jesus sa sareno. Kundi sa mga oras na isinasabuhay natin sa tunay tayong nagiging deboto at higit sa lahat tunay tayong nagiging banal kaya mga kapatid sa araw na ito sa kapistahan ng lahat ng mga banal tayong lahat humaharap sa pagsubok humaharap sa lahat ng hirap ng buhay na ito pero tandaan natin ito'y mapaglalagpasan natin upang tayo'y maging magningning. At sa ating pagningning, ang nagniningning ang kabanalan ng puso natin. Bakit? Dahil hindi lang natin tinatanggap ang Panginoon, bagkos tunay natin siyang isinas sa puso at higit sa lahat isinas sa buhay kagaya ng lahat ng mga santo, ako, ikaw, yung katabi mo, tayong lahat, pwede ding maging banal, pwede ding maging santo. Kung tunay nating tatanggapin at isa sa buhay, ang mahal na pong Jesus na sareno. Amen.